Isa ako sa mga nagsasabing gusto ang katotohanan, ngunit walang oras maghanap. Maraming katanungan sa isipan, ngunit pinababayaan lang. Sinasabi ko sa labas na kontento na ako, pero sa loob ko, maraming alinlangan. Nagkasagupa sa Marawi City ang mga sundalo at mga hinihinalang miyembro ng Maute Group. May reports, Ian Cruz. Sino ba sila? US troops draw down in Afghanistan. Anong ginagawa nila dito? Dapat wala na lang sila. Mas okay pa. Teka, bakit nga ba kami galit sa kanila? Masama ba sila? Sino nagsabi? Dyaryo? Balita? Or social media? Ayan na naman sila. Magdadasal na naman. Ano ba yung sinisigaw nila? Allahu Akbar. Paano nila nagagawa yun? Totoo kaya ang sinasabi ng media at ng ibang tao tungkol sa kanila? Pre, pa-receive naman. Sa totoo lang, matagal ko na silang gustong tanungin. Kasi marami din naman akong naging kakilala na hindi naman masama tulad ng sinasabi nila. Sir, birthday ni Johnny. Baka gusto mong lumimik mamaya. Pas muna ako. Kayo muna. Dami akong iniisip eh. Sa totoo lang, ganun din naman sa amin. May masama, may mabuti rin. Tingin ko depende yan sa tao.
Hindi naman pala lahat ng bintang nila ay totoo. Hindi ko namalayan ang oras sa ganda ng usapan namin. Tunay na lumuwag ang damdamin ko sa pag-uusap natin. Naliwanagan ako at nagkaroon ng bagong pananaw sa buhay. Sana naintindihan mo lahat, no? At nawa ay dumating sa iyo ang gabay ni Allah. Pero isang payo, huwag mo tignan ang Islam sa kilos ng ilang mga Muslim. Bagkus, tignan mo ang Muslim sa kung ano ang aral ng Quran at sa kung ano ang tradisyon o sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraming salamat sa oras mo. Babalik ako, kaibigan. Buti na lang. Naglakas-loob ako. Ready or not, Okay, death rolling. will come, you can't hide. The angels will find you and take you slowly. Ready or not, Ulitin ko. death will come, May you pause ka eh. can't hide. Ayan, pak. Okay. Tingin sa kanan. Smile. Tingin sa kaliwa. Okay. Sombrero. Alis. Ayun.